Now, contestant number 5. And now for our next candidate, candidate number 7. And next for our candidate number 9.
Okay, laban natin. Color photos. Yan, thank you so much. Pwede ko na kayo muna. Okay. Wala akong naririnig. Number? Yan, ang ating best in production number ay si number 6. Yan. Sasamahan pa rin po ni Kagawa Bayo eh. Madam pa ng Kagawa. Saka Pere. Everybody dance to the music. Right. Ako ay gusali na pinapasukan ng mga maraming batang may hilig mag-aral. Batay nag-aaral sa mga silid ko. Sa tulong ng guro, sila'y natututo. That's not number 2. Pose na lang guys. Pose, yan, pose natin. Maraming salamat mga kandidates. Pwede na po kayong bumalik dito sa taas. Opo, ma'am. Ano yung pangalan? Maging teacher po, ma'am. Bakit? Para matututo po ng mga batang walang alam. Kagawad, sino po kong kagawad ng nandiyan? Kung tinapos. Ngayon, hindi nakakintay. Ang aming musical guys, kaya kaya ang corona. Bunot na kayo. Bago sa aming dance competition. Doon. Yan na.